Gi-insister ni Risa Cruz Malacañang sa Vice Presidente Sara Duterte nga angay muhatag og ebidensya kabahin na sa gingon nga Oplan Romanov nga gikotlo sayang kampo isip katin-awan sayang nga pamayag bato kang President Ferdinand Marcos Jr. Sumala pa ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro nga gihatagan ang Vice Presidente og higayon nga muswiter og impormasyon human nga misulat kaniya ang National Bureau of Investigation o NBI kabahin na sa gingon sa mga hulga sa kamatayon bato kaniya og sayang pamilya apan giingon nga wala siya mutubag. Gipasiug daw sab sa Malacañang nga ang pagkainahan o membro sa pamilya dili mahimong gamiton nga pasangil aron nga i-justify ang mga hulga batok sa presidente. Sino po ba nagbanggit ng Oplan Romanov? Hindi po ba nasa partido ng Vice Presidente? Hindi po ba siya ang dapat na magbigay ng mga ebidensya patungkol dito at hindi ang palasyo? Siya po ang magbigay ng mga detalye para po magkaroon ng tamang pag-iimbestiga. Binigyan siya ng pagkakataon, sinulatan siya ng NBI para malaman ang mga sinasabing death threats sa kanya at sa kanyang pamilya. Pero hindi siya tumugon. Si Attorney Claire Castro, ang Palace Press Officer Undersecretary.